nagagawa mo dati yung Pops? Chef. Nagawa naman. Chef cool eh. Ganda ng view ni Tita Jane kasi yung kamay niya pakalaki. Tsaka thanks din dati na kasi pag-walk. Kapag talaga may hindi mag-dragon. Ganda ng Baguio. Hindi kasi parang hindi masyado sila kayo. Talaga sila na kasi maliit pa sila bigyan. Right lang. Punta din Baguio. Punta din Tagaytay. Hindi ko talaga kaya. Gitna. Like, sa ilalim ng mirror. Oo. Kasi yung views. Yeah, maas na. Silawakan na lang. Sino silawakan? Pagmamahal. Sino pagmamahal? Si Gabi? Batang pa sila. Nakakasama nila sa pumunta sila ng kanya. Sabi sila masumama sa football. Yan yung ganda. Salamat ba sa iyong suporta? Okay na siguro? Ay, paakit siya. Si Papa gusto rin eh. Gusto ko focus! What? We're trying Pops as best as we can. Gusto ata ni Pops yung may mirror. Side mirror? Yung may mirror. Like hindi yung ganito lang. Sige. Pero para sa akin yan. It's shaky, very shaky. Tapos after nun si Papa, kasama siya. Eh, so maganda mo na yung... Kaya maganda pa Mga bundok. Ang ganda ng mga bundok po. Okay na, press. Sige na. Si Papa na. Kasama na si Tops. Foggy. Nahihirapan ka na, Pops. Mataas na tayo? Taas na to. Wow. Pataas na. Please, next. Pinatay ko na aircon. Sige. Hindi naman tamtam. Parang may aircon. Ramdam ko na yung ano, oh. Ang ganda ng song. Pero ako lang at may trip. Home by Riesland sa amin. Ayun ko to. Love that song. Pero yun yung kanta ni Vic Soto tsaka ni Pauline Luna sa kasal nila. Oh. Pero gusto ko sa kanta. Tenga ako na lang. Bitukang manok po Ito kang manas. First time mo kasi naman dito. Kami dito. Kita naman sa ano. Okay na yan dyan. Parang hindi hirap umakin. 1.5. Hindi ka pwede buksan pa yung window. Huwag masyado kasi yung mambon kasi For the ano mapumasok. lang mo yung sa phone. Oh, that the ears are dunok tatlong beses. Sabi nga nung... Hindi, kaya lang ako tatlong beses. Alam mo, siguro yun yung mas tayo. Sa main road na matraffic. Probably.
Taas na natin. Mamutin. Kalula. Baguio kami guys. Iba naman siya. Roller coaster pala ito. Kay tubaw. Asin bro. Kaya maalat yung daan na to. Maalat pa sa driver. Maalat na tubaw. Baboy for sale. Yung tunog ng kotse. Racing. Ha? Logi. Logi yan siya. Low gear? Pakit na, logi. Ang kamera, segunda lang to. Gusto niya pa, galit na galit. Humor. Yes. Yes. Baby na night. Isa pa sa mga inaantok na singer na favorite ni Papa. Eh, gusto ni Papa eh? Hindi. Surrounds me like a lullaby, singing softly, you remind me. It's never gone, it's coming. Hard to never be Kasi kung hindi mo gawin ganun, yung pababa mo, brake ka ng brake, iinit ang brake mo, isira. Ito may engine brake siya pag primera, segunda. Kaya katulad niyan. Kaya, mas mong makina yung mag-brake para sa'yo. Grabe oh. Did you see that? Yes, ma'am. Parang Ano nakakatakot sa bahay, walang mga pinagsasahay. Kasi talagang ano, bangin. tapos may kasabay kang truck. Oo nga, Kaya, bangin siya. Na matuloy ng takbo. bus rin, bus na Matugas. Tulong bus. Tatong bus, isa lang.
what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Binabaki yung mga Nasaan? Ewan ko sa'yo. Ako, sombrero ko wala eh. Akala ko dito kasi. nasa likod. Ano? Hindi ka na makasahula. May umutot ba? Ay, Diyos ko. Happy 35 pa. Yes.